So hello everyone, tingnan nyo ang ating pata. Napakasarap tingnan. Kumukulo na siya. So, ay, ang sarap talaga. So, ito na yung ating pata. Isang buong pata to guys. Pero, ewan ko, inano niya paghiwa. Ay, yung butcher, hindi ko alam. So, ayan. Pakuluan muna natin, i-blanch natin, tapos tanggalin natin yung sa taas, yung madumi. Para hindi didikit sa karne. So, ayan. Tapos, after that, hugasan muna natin para matanggal yung mga impurities sa karne. So, ayan. Hugas-hugas, linis-linis. Kasi marami siyang dumidikit. Para malinis yung ating pagkaluto. So, ayan. Hugasan muna natin yung ating pata. Hindi maganda yung pagka-cut nung butcher. So, what to do? So, ayan na siya. Tapos na ready to put in the pressure cooker. So, Chinese cooking wine, rice wine, black vinegar, soy sauce. So, ayan. Banana blossom, nilagyan ko rin. Tapos, ahos, shiitake mushroom, tapos paminta na buo, dried chili, nilagyan ko rin para maanghang. So, bay leaves, tapos, cinnamon stick. So, ayan. 1 tablespoon of oyster sauce, 1 tablespoon of black soy sauce. Tapos yung tubig, tama lang siya na mag-cover up yung meat natin. So, ayan. I-pressure cook na natin para madali. Hindi natin bantayan. So, sa soup ko lang siya ilagay. So, within 25 minutes, tapos na yan siya. So, ayan. Tingnan natin. Tapos na siya. So, malambot na yan siya. Pati yung ating mushroom. Diba? So, ayan. Ilipat natin sa kawali. Tapos, ayan, pati yung sabaw. Ipakuluan natin hanggang medyo maglapot-lapot na yung sabaw niya. So, ayan, kumukulo na siya. Malambot na yan siya, guys. So, ipa-dry up lang natin yung ating sabaw. So, ito yung cornstarch solution. Lagyan ko siya para madali malapot yung sabaw. So, pagkalagay niyan, pakuluan ng saglit. Ayan, medyo lapot-lapot na. Konti-konti na yung sabaw. So, okay na yan siya, guys. Masarap kasi siya sa pag may sabaw. Tapos, maasim-asim. Lagyan lang natin ng asukal para mag-balance yung lasa. So, ayan. Luto na siya. Napakalambot niyan. Makakain mo lahat. Kasi, pressure cooker siya. Madali lang kasi lutuin pag nasa pressure cooker. So, ayan, dyan ko na lang siya niluto para hindi na magbantay-bantay pa. So, madali lang din. Ganyan, ilipat na natin sa serving na dish. So, ayan, ready na siya. Pati ating mushroom, napakalambot. So, ayan, ready to eat. Napakalambot niya, guys. So, yan guys, kung wala naman kayong pressure cooker, lutuin nyo lang siya sa mahinang apoy. Pag kumulo na, hinaan nyo ng mahinang-mahina para madali lang siya malambot. Tapos, matagal matuyo yung sabaw niya kapag sa fire nyo niluto. So, yan, subukan natin. Sobrang sarap. Grabe. Masim-masim siya guys na maanghang-anghang. Ay, napakasarap talaga. Chinese style to guys. Gaya-gaya ba? Putumaya. Thank you for watching. God bless. Bye.